mga kadagit, ito yung jumbo ois na masbati natin. Siyempre, ilalaban natin to sa salmon. Yung salmon na to, yung nakita nyo naman yung mga picture. Ayan, ito yung jumbo ois natin. At ito naman yung ating binatilyong salmon, rare salmon, ang pinakamaganda kong salmon. So game na tayo kadagit, wala na tayong patumpik-tumpik. Game na mga kadagit, wala na tayong patumpik-tumpik pa. Ayan na, ang ganda kadagit oh, wow, sige labanan mo, mas batiline yan eh. Labanan mo yung salmon, takbuhan salmon kadagit, takbuhan salmon, pero bumalik. Uy, bagsak ang salmon kadagit. Nakakagat, pero nang hina. Grabe yung tama nung masbati natin. Ayan oh. Tingnan natin ah. Ayan oh. So yun, sige, play pa natin. Isa pa. Sa panlaban kadagit. Nakaisang laglag na yung salmon dito kadagit. Op, yan, nakaharap dapat. Uy! Yun! Ang ganda. Patay ka diha. Patay, uy. Pangalawang laglag para sa salmon kadagit. Nakakagat. Gumagalaw. Ayan oh. So yun. Uy, pangalawang laglag para sa salmon kadagit. Pero mabilis pa yung salmon. Ang laki ng katis. Patay sa takot yung salmon Ayan oh. Pero ayan na, nanguluntoy na sila kadagit. Nako, tinamaan na yata ng to. Ang laki ng katis nun masbati. Grabe. Tingnan natin. Kadagit, pakifocus naman dito. Ayan oh. Uluntoy po ang salmon, na rare salmon. Isa sa pinakamagandang salmon na nakita ko. Yan oh. Game kadagit, isa pa. Nakakadalawang laglag na itong ating Uy. May rematch to pero talo ang salmon kadagit. So yun lang, shoutout dito sa lahat ng mga lumalabas. Pakitutok dito ang video, tol. Shoutout sa lahat dito ng mga lumalabas. Yan, pakibasa na lang mga shoutout natin. At ng special shoutout natin, excuse me, special shoutout natin ay nasa dulo. Pakibasa na lang po. Sana binabasa nyo po yung mga shoutout natin para po hindi masayang. Ayan po. Panalo natin. Masbate ito ha. Ayan o, pero ang laki ng damage. Wasak. Grabe ang kondisyon ng salmon na to. Talagang gusto ko pa uli ilaban to. Ibigyan ko pa uli. Ito yung salmon po natin oh. Tignan nyo po kung gaano kalaki yan. Jumbo ois po yan. Yung size nyan. Pero mas malaki pa rin ho itong masbate. Ng konti lang. Pero sa galamay parehas na parehas po yan. Hindi po tayo pwede maglaban na puro ang malaki lagi yung salmon. Bigyan po natin ng karapatang manalo yung masbate line, si Bulay. So yun lang. Maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. God bless all. Ito na. Ding!